morning! Ang gagawin ko ngayong araw na to is magluluto ako ng para sa pananghalian. Munggo ang ulam namin. So kahapon pala guys, na-deliver yung Shopee. Kung may nag-order ako sa Shopee na chopping board at saka sandok. Ito na pala guys, kahapon si Liit ang nag-unboxing. Naka-video ito kahapon pag-unbox niya. So kahapon kasi hindi maganda ang pakiramdam ko, kaya si Liit ang dito sa pag-unboxing. Pero ngayon nakita ko na siya kasi medyo maganda ng pakiramdam ko, bumangon na ako. Ito nakita ko, mabigat siya guys, maganda siya. Tapos ito yung nakita ko talaga to sa mga video na nagluluto sila, kaya ito naplano ko rin bilhin to, kaya nag-isip ako na sa Shopee na lang. Kasi nakita ko to sa SM nung nagpunta ako, mahal. At saka 300 plus yata. Tapos ito namang sandok, in-order ko rin to sa Shopee. Ito din nakita ko sa mga video-video sa pagluluto sa YouTube, kaya ito naisip ko rin bumili nito. Pero ito pagbili ko is 11 pesos. So ang shipping fee lang niya is 48 pesos, kaya medyo may kamahalan siya. Pero sa price niya is talagang 11 pesos. So nakamura ako guys. So ang ulam namin sa pananghalian is nagluluto din ako ng giniling. Sa Bisaya version ko sa pagluto ng giniling. Pero ang ginagamit kong chopping board guys, kasi medyo naalanganin ako dyan dahil yung unang bili ko pa lang, hindi ko muna siya gagamitin. So ito ang ginamit ko kanina sa pagluto ng giniling. Tapos yun ang ulam namin sa lunch. Pero yung munggo ko guys na niluluto na kasama ang buto-buto, kanina ko pa siya doon sa pinakulo ko na siya. Tapos ang partner niya is malunggay. Malunggay na may alubati at saka may siling dahon. Kinukuha ko lang to sa sa likod bahay namin kasi may garden akong maliit doon. Doon ko kinukuha yung mga sili kaninang maaga. Nandoon ako kaninang maaga. Tapos yun, ang ulam namin ngayong lunch na niluluto ko. So version lang to guys sa Bisayang pagluluto at saka para pang bahay lang po namin.
it's already cooked. Mamaya kakain na kami sa lunch. Ito yung munggo guys na niluluto ko. Hindi ko na lang pinakita yung buto-butong karne kasi ano na parang alam na natin pag buto-butong karne, yun talagang may buto na may laman. At saka may konting dito, siumay, ulam niliit. Ito yung ni-steam ko lang. Yun ang ulam namin sa lunch. As usual, dito sa itong garden ako nangunguha ng malunggay, kalamansi, siling dahon, at saka kamuti tops. At saka dito guys, may tangla din akong yung tinanim ko, dito din ako nangunguha. At saka may malunggay din dito sa gilid bahay namin, maraming malunggay dyan. At saka dyan, may malunggay, may tanim na ampalaya. Namumulaklak pa ang ampalaya. At saka doon, ayun, tinaniman ng mga sitaw, klase-klaseng gulay. So, pag namunga na yan guys, i-video ko yan, i-share ko rin sa inyo pag namumunga na yung mga tinanim dyan. Nilinisan ni kuya para magtanim din sila kuya dyan. Kasi malaking area to guys, kaso lang, yun nga, nilinisan nila para mataniman din. May kambing din doon, no. Ayun yung kambing. Yun, marami siyang makain dyan dahil puro talaga pagkain ng kambing dyan. Kain na tayo guys. Pananghalian po to. Pananghalian namin niliit. Ayan na. So thank you for watching. Please visit my YouTube channel, Mercy Valduesa Vlog. Don't forget to like and subscribe. Thank you, thank you. Kain po tayo. Tara, samahan nyo kami kumain. Bye-bye. Thank you for watching!